Hindi ko masabi guys kung ano yung amoy niya. Habang hinihilamusan ko siya, oh my gosh. Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, your MOMmillenial Diana. For today's video, as you can see sa ating title, tayo ay mag-unboxing and first impression dito sa Herskin Secret Glow ni Miss Kat Melendez. This skincare set has been integrated to complement each other and formulated to be suitable for all skin types. It has a lightweight formulation and high concentrations of active ingredients which targets skin problems such as pimples, whiteheads, blackheads, and uneven skin color. This skincare set is also perfect for people who just finished using rejuvenating sets to preserve the barrier that protects their skin. This is the glow that your skin deserves. Get that glow without the redness, stingy effect, and peeling when you use this skincare set. Relax, renew, refresh your skin with the Herskin Secret Glow Maintenance Kit. So I'm so excited to try this product. Nag-decide ako na i-try ko to. Kung may mga magtatanong dyan na bakit hindi ko ni-review or i-try yung Revita Glow niya or yung rejuvenating set ng Herskin, medyo takot pa po kasi ako mag-review. Ito na lang muna. Ito yung Secret Glow na to. Maintenance set or daily skincare. Samahan nyo ako. Papakita ko din pala sa inyo guys yung consistency ng bawat product. Foaming Cleanser. Apply 1 or 2 pumps of the foam into your palms and gently massage it to your face in a circular motion. Rinse thoroughly. Use it as often as needed. Essence Toner. After washing your face with Herskin Secret Glow Foaming Cleanser, moisten cotton pad with the Herskin Secret Glow Essence Toner. Gently swipe it all over your face and neck. Water Gel Hydrator. After your cleansing regimen in the morning and at night, apply a small amount of Herskin Secret Glow Water Gel Hydrator and evenly massage on the skin. Allow it to be absorbed completely. Tone Up Cream. Protect your skin by applying the Herskin Secret Glow Tone Up Cream with SPF 30, 15 to 20 minutes before sun exposure. Ayan, so gamitin na natin siya. Let's go to the bathroom. Ayan, so tapos na tayo naghilamos. Ang bango niya. Ang bango nung sa foam cleanser. As in. So far natutuwa ako. Tsaka ngayon nararamdaman ko para siyang merong cooling effect. Oh my God. Nagustuhan ko yung amoy niya. Hindi siya ganun ka super duper tapang na yung amoy niya. Tapos guys, na-amaze ako. As in, doon sa kung nakita nyo yung sa tinry natin yung consistency ng mga product. Isang pump ko lang na nilagay ko dito. Tapos nung ginanong ko siya, ang bula na niya as in. So tama guys, gagamitin lang yung foaming cleanser na to. 1 to 2 pumps lang. Sakto na siya sa ating face. Tapos guys, nung habang hinihilamusan ko siya, oh my gosh. Natutuwa ako kasi guys, ang soft. Tapos yung madulas, as in ramdam ko yung iba siya. As in meron siya yung nag-glide yung mga daliri ko dito sa mukha ko. Ganun siya guys, as in. Swear to, as in first impression ko to guys. Okay, tas ang bango niya. Hindi ko masabi kung ano yung amoy niya. Teka, i-open ko siya dito. Grabe, ang bango niya talaga. Promise, sobra. Hindi ko masabi guys kung ano yung amoy niya. Hindi siya sweet. Hindi siya, basta mabango siya, promise. So, ayan, so, ito pa lang yan guys, sa unang product pa lang tayo, pero sobrang natuwa na ako. And by the way guys, itong foaming cleanser, meron siyang 60 ml, okay? Sobrang tipid na to guys, kasi kahit 1 pump lang, okay na siya sa face niya. So, 1 to 2 pumps, yung recommended na paggamit dito sa foaming cleanser natin. By the way guys, itong sa likod ng packaging nila, nakalagay yung mga direction for use, kung paano siya gamitin and all. Expiration niya, nakalagay din sa kanyang packaging na 12 months after mo siyang na-open. So ngayon is September 22, so after 12 months, so next year pa siya ma-expired. Meron din siya ingredients na sobrang nice at as in, alam mo yun, wow ako kasi meron siyang alpha-arbutin, calamansi extract, glycerin. So, mag-proceed na tayo dito sa Herskin Essence Toner. Pwede kayong gumamit ng cotton pad, gumamit lang ng palm, okay lang din yon. Oh, ang bilis siyang natuyo. So, dry na siya agad. Yan, ganyan siya kabilis. Yung amoy niya, may amoy siya pero very light lang din siya. Hindi ko rin siya masabi kung ano yung amoy niya. Okay, so next product na gagamitin natin, ito yung Herskin Secret Glow
Water Gel Hydrator. Diba? Ang ganda ng color. Color blue. Ayan. So, parang napadami siya, guys. Amayin ko muna. Pero, promise, guys, legit ang bango. Ang ganda ng color. Uy, ang bango niya. Sobrang bango niya, guys. As in, nakaka-addict yung amoy niya. Ito legit, guys. Promise. Pataas yung paglagay. Or circular motion. Kikita ko parang glowing yung skin ko. Kita niyo ba yan? Pagka natutuwa talaga ako. Promise. Ang bilis niya mag-dry. No need to use fan or ganyanin. Hindi na siya kailangan. Tuyo na siya. Legit, guys. Ayan. Next product or last product na gagamitin natin is ito yung Herskin Secret Glow Tone-Up Cream with SPF 30. So, it has 15 gram. Let's try, guys. Let's put this one on our face na. Put like this. Okay, so put right amount, guys. Huwag nyo tipirin. Huwag nyo rin masyadong madami. Ganon. So, i-blend ko na siya. So, i-blend muna natin itong half of my face. So, yeah. Like this. Bango. Sobra. Hala, ang bilis din niyang matuyo. Tuyo na siya, guys. Ayan. Nagugulat ako dito sa product na to, ba? Nakakatuwa. Shoutout sa iyo, Miss Kat Melendez. Ang galing. Ang ganda. Sobrang nagugustuhan ko talaga siya. Wait lang, titignan ko lang sa salamin. Uy. Okay, guys. So, kayo na humusga. Ito na, guys, yung merong tone-up cream. Itong sa right side ko. And ito, wala pa siya. So, tingnan nyo yung difference. Diba? Nag-glow siya, guys. See? Tapos, hindi naman siya nag-iwan na sobrang puti sa aking face. As in, parang natural lang siya. Ayan, no? Parang binigyan niya lang ng glass skin. Kita niyo ba yung difference? Okay, so i-blend ko na siya. Tapos, ang dali lang niya i-blend. Yan, ganyan lang siya. Mabilis lang siya, guys, matuyo as in. Sobrang bilis niya, guys. So, ayan na, guys. Nalagyan na natin yung aking buong face ng product nito, Herskin. Sobrang nice, guys, yung aking experience. As in, ito yung first impression ko ng product na sobrang saya ko. Habang ginagamit, habang, alam mo yung tinatry, habang nagsasalita ako, hindi ko malaman sasabihin ko sa inyo kasi sobrang kinikilig ako at sobrang natutuwa ako. So, yeah, ayan na siya. Ganda ka, girl. So, ayun, guys, sasamahan nyo ako sa ating journey. Maybe after 7 days or 14 days, update ko kayo. Stay tuned, guys. By the way, guys, kung gusto nyo palang mag-avail ng product ng Herskin, ilalagay ko na lang yung online shop ko para makabili kayo and mai-try nyo din at malaman nyo kung ano yung mga pinagsasabi ko dito. Okay? So, yeah. Yun lang, guys, yung video natin for today. Sana natuwa kayo and sana may natutunan kayo or nagkaroon kayo ng idea kung anong meron dito sa Herskin na to kung sa mga gustong bumili, diba? So yeah, kung bago ka pala dito sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. And please ring the bell button para every time I upload a new video, updated ka. Okay, so thank you guys for watching and I'll see you on my next video.